Good afternoon, my feasibility study students. I made this video in order to help you in the revisions for your demand and supply analysis. May mga grupo naman na medyo naitama yung kanilang presentation ng demand and supply analysis. Pero may mga grupo na medyo naguluhan ng konti at kailangan pang i-refine tong portion na to ng kanilang demand and supply analysis. Kaya itong ipe-present ko, you have to look at what you have submitted to me before, i-consider yung mga naging comments ko doon sa Google Classroom natin at i-consider itong mga sasabihin ko dito sa video na to kasi maaring yung mga grupo ninyo may kailangang i-revise sa kanilang demand and supply analysis. Reminder lang doon sa nagko-consolidate ng work ninyo, sa chapter title natin, caps lock lahat yon. And you have to use the Roman numerals, not the Hindu-Arabic. Kaya sa chapter 3 natin, this is how you're going to write it, hindi in the usual way that we are writing the figure 3. Then, no need to write the word introduction. So you could start stating your 5 sentences or less than 5 sentences to introduce kung ano yung makikita sa chapter 3 natin. Next part of chapter 3 is your TMD or the target market description. You have to be specific on your target market description. I made mention doon sa first video ko sa chapter 3 na if you will be producing consumer goods, so you have to specify kung sino itong mga consumers na to ang target natin. Kung magpo-produce naman tayo ng mga industrial goods or goods intended for different businesses, we have to specify anong klaseng businesses naman yung ita-target natin. So kung meron tayong age requirement, may gender na kailangang specify, pero kung wala naman, okay lang. Kung medyo pricey nga yung product natin, we consider the income, the economic status of the family, yung size nila, or kung may kailangan sa educational and employment status, so pwede natin yun ilagay sa target market natin. So, ang naging problema class doon sa karamihan sa pinresent ninyo na target market description. So, what's good na nakita ko, yung geographical area na cover natin, which some of you will cover the entire province Bataan and some of you will target the city of Balanga. So maganda na nai-present ninyo, na i-describe ninyo yung Bataan, yung iba since ang target nila Balanga, dinescribe naman nila yung Balanga. And it's good also na nagpakita kayo ng data about the population of Bataan, about the household of Bataan, at kailangan yung recent ang ipakita nyo sa part na to pag sa TMD natin. Kasi dito natin mina-mindset yung readers natin ng ating FS na maganda talagang targetin yung Balanga City or yung Bataan as our market. So, ang naging kulang lang doon sa target market description nyo, in-specify nyo, let us say, yung mga nagta-target specially, no, specifically yung mga target natin ay members ng population. So, ang nilagay nyo lang doon, in-state nyo lang that you will be targeting Balanga City, you will be targeting Bataan. O, ulitin ko class, napakarami ng tao sa Balanga, napakarami ng tao sa Bataan. Yung product mo ba is good for all the people in Bataan, people of all ages? So, di ba meron kayong in-specify na mga age requirement na pwede lang gumamit or kumonsumo ng product ninyo. Bakit doon sa ginawa ninyong target market description, may mga grupo na hindi ko nakita yon? So, you just go directly doon sa sinabi ninyo na you will be targeting Balanga, you will be targeting the population of Bataan, pero hindi siya specific, di ba? Who among the members of the population are you targeting?
Kasi nga napakarami niyan. Kaya specify nyo doon, let us say sabi nyo sa akin, age 5 and above. Bakit pagdating sa TMD, hindi nyo naman pinakita yung 5 to 15? Sabi ninyo ang target ninyo is 4 years old and above, pero sa TMD, hindi nyo naman pinakita yung 4 to 15. In-specify nyo lang Balanga, in-specify nyo lang Bataan. So, please be specific on that. Kaya sa revisions nyo, yun ang kailangan kong makita. Kung meron kayong hihimayin or pipiliin dun sa population kasi yung product nyo is not good for all the members of the population, kailangan nakalagay dito yon sa ating TMD. So, yung iba naman na ang target ay mga business organization, you got this right kasi in-specify nyo kung anong klaseng kung anong klaseng industry yung ita-target ninyo. So, meron dito na ang dalawa ay target ay mga food processing business. So, you've got it right. So, again, i-counter check nyo ha. Hindi ko na maalala kung sino yung nakatama at hindi. Moving on to the section for demand and supply analysis, we will be starting off with demand analysis. Huwag kayong mag-alala class. So, lahat ng grupo at una pa lang sinabi ko na sa inyo, struggle talaga itong part na to ng ating feasibility study, yung pag-establish natin ng demand and supply ng product natin. So, dito sa part na to, kapag nasa portion na kayo ng demand analysis, magbabase pa rin kayo doon sa target market ninyo. Kaya itong una nyong gagawin, pag ginawa nyo yung demand analysis, balikan nyo ulit yung target market description ninyo. Kaya magkakaroon kayo ng introductory statement dito na i-state nyo ulit sino yung mga major consumer na business or industries. Or let us say mga consumer products yan, sino yung mga users ng product natin. So, iyon yung magko-comprise ng introductory statement ninyo sa demand analysis. Then, the first way para ma-establish natin yung demand analysis, yung sabi ko nga, gawin ninyo, mag-research kayo from any website, publish statistics, mga reliable sources ng total sales, consumption, or usage ng product ninyo. So, kung wala kayong makitang direkta na kagayang-kagaya sa product ninyo, mag-isip kayo ng product substitute ninyo. So, let us say nga, empanada. Wala kang makitang consumption ng empanada. Di mag-isip ka ng ano ba yung pwede or related sa empanada. So, pwede dyan yung mga tinapay na may mga palaman, na may mga filling, di ba? Meron tayong mga tuna pandesal at iba pang mga uri ng tinapay na para siyang related doon sa empanada sa product natin. So, let us say yung product natin ay moringa seasoning. Wala naman sa market na moringa seasoning. So, pwede natin kuhanin dyan yung consumption ng mga existing seasoning na. So, kung wala tayong directly makita na consumption na related doon talaga or directly related sa product natin, hanapin natin yung mga substitute. Ito yung pinakamabilis na paraan para ma-establish ang demand analysis. So, let us say for example, yung grupo ninyo mapalad na nakakuha ng data about consumption. Kailangan kasi nating i-present yung past 5 years. So, kunwari lang maswerte yung grupo nyo, nakakuha kayo ng consumption for the past 5 years. So, itong consumption na to, para magawa nyo ng demand analysis, gagawa nyo siya ng table. No? So, kaya yung mga nag-gather yung data, based sa mga nakukuha nyo, kahit paano, pwede kayong makapag-derive, no? Kung i-analyze natin yun, makakapag-derive tayo, makakapag-create tayo ng table out of that. So, kung hindi natin kayang ma-present yung past 5 years, kasi hindi naman din nga siya available, kung isang taon lang yung nakita natin, or let us say that was 5 years ago pa, kung iyon lang naman talaga ang nakuha natin, okay lang. So, iyon ang i-present natin sa table natin. Example, iyan yung table 5 natin. So, ang magiging title ng table nyo will be consumption or usage of
Let us say usage of vinegar, consumption or usage of coffee, consumption or usage of kitchen utensils. So, iyan na magiging title ng table natin. So, ulitin ko, kung wala tayong makita na kagayang-kagaya ng product natin, ang ipepresent natin yung substitute products natin. And don't forget to indicate your source. Kung wala tayong makitang past 5 years, kahit isang taon lang yan, ipresent ninyo ng maayos in a form of table. Kasi hindi nyo ma-establish yung susunod na gagawin kung wala kayong na-create na table for that. Hindi nyo mas gagawa yung susunod na ilang kilos, ilang metric tons, diba? Yung consumption nila per day or per month or per year doon sa mga products na ino-offer natin. And para hindi tayo magkaligaw-ligaw class, kailangan kasi malinaw sa grupo ninyo kung ano talaga yung demand ninyo. Na malilinawan kayo sa demand ng product ninyo kung malinaw yung target market description natin. Kasi nga, mula dun sa target market descriptions natin, doon din magmumula kung ano yung hahanapin natin para sa demand natin. So, let us say sa grupo ng musketeers. So, sa demand nila, nakakuha sila ng consumption of chicken per capita o per head. So, maswerte itong grupo na to. Kaya, sa demand nila, pwedeng iyon ang i-present nila. So, pwede rin silang mag-present ng isa pang table na pinapakita naman yung population, no? Pero, based on the sightings of the researchers of musketeers, parang 4 years old and above lang yung target nila from the population. Kaya, iyon lang ang kailangang makita doon sa table or sa ipepresent nila na demand. O then talking about supply, so parang yung grupo yata din nila nakakuha kung ilang metric tons ng chicken ang isusupply. So, another one na pwede nilang gamitin pagdating sa supply dyan ay yung mga different companies na nag-o-offer ng mga processed food. So, sa 13 senyoras naman, yung demand ninyo, sa target market description ninyo, kailangan naka-specify talaga kung ano yung age na tina-target ninyo. Kaya pagdating sa computation nyo ng demand, mula doon sa nakuha nyong population, ang kukunin nyo lang yung 5 years old and above. Then, sa coffee, no, sa Elixir Company, ganun din, population kayo, then sa na-mention nyo yata na 50 years old and above, kaya from the population, ang kukunin nyo lang is 15 years old and above. Okay, then sa service company, parang hindi ako naliwanagan, so that may nabasa ako doon sa pagdating sa target market ninyo na parang yung mga nagwo-work, no? So, paki-clear kung doon sa target market ninyo kung sino talaga yung specific na i-cater ninyo para ma-specify natin sa demand kung household ba ang kailangan ninyong pagbasehan or members ng population at kailangan natin kuhanin yung working dahil sabi nyo nga dati yung mga busy people, yung mga wala ng time para mamili or gawin yung sarili nilang errand, iyon yung tina-target ninyo. Kaya linawin nyo yung TMD ninyo para pagdating sa demand, malinaw kung ano ang gagamitin natin. Household ba or population tayo? Then from the population, extract natin yung working class. Then sa ating reminder pala doon sa Elixir Group, no? Doon sa may pinresent kayo na coffee production. Okay, so kailangan nyo din kumuha ng data, no, ng list sa ating mga competitors. So yung pinresent ninyo na coffee production ay yung mismong napoproduce na iba't ibang klase ng coffee. At yung mga nagpo-produce na yun ng iba't ibang klaseng coffee, doon din kumukuha yung mga supplier ng coffee, doon din kumukuha
yung mga competitors ninyo. Kaya bukod dun sa pinresent ninyo na coffee production, so kailangan din may maipakita kayo na eto na yung mga processed coffee, eto na yung mga healthy coffee, yung mga direct competitor nyo kasi yung mga healthy coffee, then yung iba nating mga existing coffee, consider dyan as mga indirect competitors ninyo. So kasama nyo pa rin sila sa supply analysis. Okay, so sa utensils, so food processing business naman, kaya lang pagdating sa supply, so kailangan nating hanapin yung mga competitors nyo, yung mga manufacturer ng mga plastic utensils na yan. Okay, then cubic squad, parang population din yata ang target market ninyo, pero not everybody no, ay suited or appropriate kumain kaagad ng churros. So you have to make it specific, no? Then sa vinegar natin, it's for family or household consumption, kaya ang dapat sa target talaga natin ay household. So choice nyo na kung balanga or bataan, nalimutan ko na kung alin sa dalawa yung target natin. So pagdating sa demand, so doon magmumula ang inyong demand data, demand computation sa number of households. So sabi ko nga sa inyo, kung hindi nyo nakuha yung consumption ng vinegar, ng suka sa buong Pilipinas, sa buong Bataan, you can interview different families kung nakakailang litro sila or nakakailang ml sila ng suka para ma-establish nyo yung demand for vinegar. Okay, then for Biospera, so ang demand natin came from your target market, food processing business. So, itong dalawang company na to, utensils at Biospera, medyo madali ang buhay nila kasi ang target nila ay mga businesses. Okay, then banana peel and empanada. So, sa target market din natin, so the same sa na-mention ko sa mga product kanina ha. So, hindi kasi lahat pwedeng kumain ng mga product ninyo. Aminin natin na yung mga babies, na mga infants, hindi pa yan. Kaya, from the population na pagkukuhanan nyo ng demand, kailangan nyo ma-extract doon yung age na kailangan ninyo para ma-establish natin yung demand. So, sa Banana Peel Company, doon sa nakuha ninyong data about consumption of banana, that is kasi the consumption of the banana itself, the banana fruit itself. So, iba't iba yung mga kinapuntahan niyan. So, merong kinain siya as a fruit, yung iba ginamit siya for processing, yung iba ginawa siyang chips. Kaya, other than that, kailangan maka-establish kayo ng consumption noong, if it is in a form of cookie or a biscuits, so iyon ang kailangan ninyong ma-present sa demand analysis natin. So, sa ating MedTrack at saka Medigo, so halos related ang dalawang company na to. So, kailangan nating ma-establish yung mga nangangailangan ng mga medical services. So, pagdating sa Medigo, nandiyan yung mga nangangailangan ng mga laboratory procedures. So, sino or gaano kadami from the population or from the household ang nangangailangan ng services natin. So, sila, mga nag-interview na din sila ng mga hospitals, no, ng mga centers para malaman talaga yung dami ng mga clients or patients na nasiserve ng bawat clinic na yon or mga hospitals. So, sa resacable, parang ang target nyo din yata is 15 years old and above. Kaya population din, parang ito yata yung resacable, yung medyo maayos ang demand and supply analysis. Medyo na-confuse lang ako kasi dalawa yung demand and supply analysis gap ninyo. Yung isa ay nag-negative. Paki-check nyo lang kung ano yung nangyari doon. O then sa moringa, etong moringa mapalad din sila kasi nakakuha sila ng consumption din per individual ng paggamit ng mga MSG. Kaya yun ang nagamit nila for their demand analysis. So, etong household at saka itong population, alternative natin to class. No? Kasi nga, wala tayong makuhang total consumption. Kaya,
ipe-present ninyo sa study ninyo, kung mapalad kayo na may nakuha kayong total consumption, ilagay nyo yun sa FEASIB ninyo. Kung wala naman, wala. Dito tayo mag-start ng computation natin. Doon sa population or sa number of household or doon sa makukuha nyo based doon sa mga interviews. Then, if worst comes to worst talaga na wala tayong makuhang data about the consumption or usage, huwag kayong mag-alala. Pwede nyo naman i-claim siya as limitation of your study. So, ilagay nyo lang doon as part sa demand analysis ninyo that you had done your best, lahat ng means na exhaust nyo na, nag-research na kayo, nag-send na kayo ng mga request, nag-interview na kayo, but still, wala pa rin kayong nakuhang data about the total consumption. Kaya nga, ang choice natin, kapag wala tayong makuha ng mga total usage at total consumption, pagbabasihan natin yung number ng household, ng number ng population, number of business establishment. So that is why, so state natin that since we wasn't able to search any data for consumption or usage ng product natin or demand sa services natin, so we will sort to our next alternative, which is the population, the household, or the different existing business organizations na tina-target natin. Then, magmumula ito doon sa population natin or sa number of household. Ulitin ko ha, kung ang target mo household ka na lang pagdating dito sa demand analysis. Para hindi kayo magkalito-lito, wag niyo yung may household na kayo, may population pa kayo. So, tingnan nyo ulit yung ginawa nyo sa target market. Kung nakalagay sa target market, household, so pagdating sa demand analysis, household na lang i-present ninyo. Kapag nasa target market ninyo is population, so pagdating sa demand analysis, population lang, huwag nyo na singitan ng household. So, kung yung household ninyo ay na-compute ninyo based on the number of population, kasi kinuha nyo yung total population, then dinivide nyo sa average composition of each household. So, pwede nyo ipakita yung population, then ilagay yung computation, paano nyo nakuha yung household. So, kailangan lang ma-present natin yung sources natin doon sa mga data na inilalagay natin. Kasi eto naka-tabular form na itong demand analysis natin. So, ulitin ko, kung household dyan ng Bataan, household ng Balanga, population ng Bataan, or population ng Balanga, specify natin. At para hindi tayo maguluhan, hindi nyo kailangang i-present pareho yung household at ang population. So, kung ano lang yung nakuha natin, kung meron tayong nakuhang past 5 years, maswerte tayo, may ipipresent natin yun. Kung past 2 years lang ang nakuha natin, wala tayong magagawa. Yun lang yung lumabas. Hindi naman tayo kailangang mag-imbento para mag-jive lang doon sa guide natin na kailangan ay past 5 years. Kung past 2 years lang yung available, so we might as well use the past 2 years, no? Para hindi tayo, para maka-move on na din tayo dito sa demand analysis. Then, you're having problem pagdating sa forecast. So, yung iba natutuwa ako, talagang gumawa na din ng forecasted figures. It's a good try. Meron lang mga nagkamali sa pag-assign ng value ng X. So, hindi porke nakita ninyo sa video ko na diniscuss yung linear trend projection method, isisiksik natin sa study natin, kailangan ma-present ko itong linear trend projection method na to. So, ulitin ko, isa lang yan sa method. Kung doon naman sa mga sources ninyo, may binigay naman na mga annual rate, may growth rate ng population ng household, baka mas magandang gamitin yon sa paggawa natin ng projection. So, alternative lang din naman natin yung linear trend projection method. At kung meron naman tayong makikita din na projection na mismo na galing sa reliable sources, so iyon na din yung gamitin natin. No need to make of
to compute for our own projection, ilagay na lang natin yung ating mga sources. So, yun naman ang importante, no? Yung sources at kung paano natin na-compute, ilalagay natin palagi. Kasi magiging point of questioning pa yan kapag hindi maliwanag yung ating mga data. Then, dapat itong mga nakapresent sa table at para maliwanag doon sa ating demand analysis, no? Yung ating next 5 years na yan, gagamitan natin ng projection. So, you can use nga the growth rate kung sa tingin natin reliable pa din yun or useful pa rin yun sa present time natin ngayong 2021. Or pwede rin naman na gamitan natin ng linear trend projection method. So sa iba, kung iba't iba yung annual growth rate na nakikita, kunwari, yung difference ng rate from 2015 to 2016 ay 5%, then 2016 to 2017 ay 3%, iba-iba yung annual growth rate. Nalilito kayo, ma'am, alin ang gagamitin natin? Kuhanin nyo yung average ng mga rate na yon and you could use that for your projection. And that is acceptable. So, basta ilagay nyo lang doon. So, we compute the growth rate, the projected rate based on the average of the annual growth rate. So, hindi naman magiging ganun kahigpit yung panel natin pagdating dito sa demand analysis kasi nga maraming limitations on this part. Let's move on now dito pa sa isa nating concern, yung sa supply analysis. Most of you, konti na lang yung problema dito sa supply analysis kasi na-lay down naman nila yung mga domestic tsaka mga imported, no, na mga brands na minamarket dito sa Pilipinas ng mga competitors nila that will represent their supply analysis. So, kung wala talagang direct na or kagayang-kagaya ng product natin, so pwede nating pagkuhanan yung mga substitute products natin. Pero yung iba, wala pang na-supply dito sa supply analysis. Wala pa silang na-present. Pero yung iba naman, nakita ko nandun pala sa ibang file nila, yung mga revised copy nila, nandun yung kanilang list ng kanilang mga competitors or ng mga sources ng supply nila. This is how you're going to present it, no? So, mas maganda naka-tabular form na sila. So, ilagay natin yung name ng company. So, i-possible yung address nila. Okay, then yung brand, kung ano yung mga brand ng products na ino-offer nila na, of course, ulitin ko, no, na competitor natin, yung brand na yon. Then, yung corresponding volume of production nila. Meron akong isang grupo na nakita na meron silang nakuha na kung ilan yung production, but most of the group wala talagang nakuha. So, wag na din nating stress ang sarili natin, kung ayaw nila magbigay, wala sa website nila. So, ilalagay ulit natin yon as limitation of our study. So, aside doon sa list ng mga sources of supply natin or yung mga competitors natin or yung mga present manufacturing companies na nagmamanufacture or nagpo-provide ng service na kagaya natin, isa pang technique para makuha natin yung supply analysis na shortcut sana, no? Yung kukuha tayo from NSO or PSA na ngayon na office or any published statistics ng available data nila sa production capacities ng mga existing producers na yon. So, ito sana yung pinakamadali sa supply analysis kasi pangkalahatan na yung makikita natin yan. Supply na yan sa Pilipinas or sa buong Region 3, sa buong Luzon. Kaso nga, wala tayong makuha. Kaya, ang alternative talaga natin, yung mga list ng mga competitors natin, whether abroad or domestic as long as nagpo-provide ng ganong klaseng product dito sa Pilipinas. So, in case, no, wala tayong makita na production,
production capacity na ilalagay sa supply analysis natin. So, ilagay ulit natin yan as limitation of our study. So, i-claim natin na iyan talaga isa sa mga weakness or limitation nitong ating feasibility study. Pero doon sa baka magagawa nyo pa ng paraan, let us say, meron tayong mga list ng businesses coming from DTI, coming from the Balanga City Registration Office, baka pwede nating matanong yung mga competitor natin, ilan po ba yung pinoproduce nyo na ganitong product, ilan po ba yung dinidistribute ninyo, ilan po ba yung sinusupply nyo ng ganitong product, para kahit paano magkaroon naman ng laman yung ating supply analysis. Then, kung maswerte tayo na makakuha ng supply data, gagamitan ulit natin ng appropriate forecasting techniques for the next 5 years. Pero kung makakakuha na ulit tayo ng data about ng mga forecasted figures na, no, yung projection na for the next 5 years ng supply ng mga competitors natin or ng producers niyan, so mas mainam. We don't need anymore to make a projection. Then kapag medyo polish na, medyo maganda na yung table natin for demand, table natin for supply, pwede na tayong mag-establish now ng demand, ng supply and demand gap analysis. So eto, last yun na lang itong gawin hanggat hindi pa maayos, hanggat wala pang malinaw na muka yung ating demand saka supply, wag muna natin tong gagawin kasi sayang lang yung time natin. Pero pwede nyo nang gawin yung table niyan sa Excel, may formula na para isusupply nyo na lang yung necessary data. Then in making your supply and demand gap analysis, kailangan the same ang unit ng measure ha. So kung sa demand ninyo, pinesent nyo siya ay consumption in kilos, so sa supply kailangan kilos din yun ha. Kung metric tons yan, metric tons. Kung number of clients, so let us say sa Medico tsaka sa Medtrack, so kung number of clients yan, number of patients sa demand, ganun din pagdating sa supply. Kailangan magka-match yung unit of measure na gagamitin natin sa annual data natin or kung monthly man yan, since i-convert nyo din naman into an annual figure, kailangan the same unit of measure. That's it for our demand and supply analysis. Huwag kayong mag-alala class kasi alam naman ng panel no, na maraming limitations pagdating sa demand and supply analysis. Kahit nga hindi pa ganito yung setup, no, noon pa man, ang hirap na mag-establish ng demand and supply data. Akala ko nga medyo nag-improve na ngayon kasi since everybody is relying in the internet, akala ko mas open na sila, mas nagpo-provide na sila ng data, pero mas naging confidential pa talaga yung mga data nila. So, kailangan nating mag-move on. Hindi natin kailangang ubusin yung lakas natin, yung oras natin dito sa demand and supply. Although this is a very important piece of information, well, at least lang alam nyo now how to establish a demand and supply analysis. So, wala pa akong na-check na marketing program, kaya kapag pinasa nyo yung revised chapter 3 ninyo, so base dito sa diniscuss ko, magkakaroon na ng muka, no, ng linaw, ng konti, yung inyong chapter 3. So, ilagay nyo pa, andun pa rin yung introduction nyo, yung target market description, then we have the demand and supply analysis, then the latter part will be the marketing program. So, kung nagawa naman natin lahat ng effort, naka-standby, nabigyan naman natin ng mga letters, meron tayong mga questions na tinanong sa kanila, pending ang mga answers, let it be, no? Talagang ganun, ilagay na lang natin sa limitations natin. And you have to start working on with chapter 4 rather, sa technical study natin. So kahit nagka-sem break tayo class, I will not be moving on my deadline kasi susundin pa rin natin yung nasa syllabus para
yung timetable natin, yung target natin na matapos nyo siya, makapag-revise pa kayo ng maayos, makapag-prepare pa kayo sa defense natin, masunod din natin siya. Kasi kahit nagkaroon ng SEM break, yung mga deadlines namin, lalo kayo graduating, prerequisite to ng OJT ninyo sa susunod na SEM, hindi naman nila minumove yung mga deadlines. Kaya we have to stick with our target. Sa chapter 1 ninyo, okay naman ang chapter 1. Ang chapter 2, karaniwan organizational chart lang talaga ang naging problema. So, konti na lang i-work out doon. And then chapter 3, eto nga, yung demand and supply. So, everything will be a work in progress. Kahit na-checkan ko na yan, nabigyan ko na ng comment, kung meron pa kayo naiisip na mas ikakaganda pa ng trabaho ninyo, gawin natin. Lalo na itong sa area ng marketing, no? So marami tayong pwedeng mga strategies na pwedeng i-develop for our company. So you will be facing another a challenging chapter of feasibility study. So good luck sa preparation ninyo ng chapter 4, which is the technical study. Okay, so yun muna. So PM lang ulit kayo sa GC natin in case may mga gustong liwanagin. So, start working on with your chapter 3 and chapter 4. Thank you!